Patuloy naman na pinapasan po ng mga tricycle driver at operators sa bayan po ng Natividad, Pangasinan ang tumataas na gastusin sa pamamasada dahil sa walang tigil na paggalaw ng presyo ng langis at pagmahal ng mga pangangailangan sa araw-araw. Ayon sa ilang miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association or TODA, malaking bahagi ng kanilang kinikitang ay napupunta lamang sa pagpapagas at pagpapakumpuni ng mga tricycle kabilang ang pagpapalit ng mga piyesa at gulong. Dahil dito marami sa mga tsuper ang umaming hirap makapag-uwi ng sapat na kita para sa kanilang pamilya sa kabila ng maghapong pamamasada. Noong Mayo 19, mahigit 200 na tricycle driver at operators mula sa iba't ibang TODA sa Natividad ang nakatanggap ng tigi-isang gulong bilang tulong sa kanilang pamamasada. Sa kabila nito, nananatiling hamon para sa maraming tsuper ang pagpahanap buhay habang patuloy ang pagtaas ng mga gastusin at nananatiling mababa ang kanilang naiuwing kita sa araw-araw. Panawagan nila ang konkretong solusyon mula sa pamahalaan at hindi band-aid solution. IFM News. IFM News. IFM.